Hi guys, good morning. Hapon na pala. So, good afternoon. And today, wait, adjust lang natin. Okay, again, it's an afternoon na. And I would like to share with you my experience in climbing Mount Pantalingahan. This happened way back 2025. 2015, year 2015 noon. And very active ako nun sa pag-explore ng mga mountains with medyo difficult level ang kanyang classification. Wala lang, as the 24-year-old girl who's been very curious about the trails and wanted to try the limits, I tried Mount Pantalingahan. Pero yun nga guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, well, papakilala muna ako sa'yo. Ako nga pala si Lady Diane Recto, ang yung kapitbahay mula sa kabilang barangay. Malayo ako sa inyo, pero wala lang, kwentuhan lang tayo, ganito lang. So yun, ikikwento ko lang. Sir, sorry nakasando lang ako kasi ito yung feel kong isuot ngayon Yun ang maganda kasi sa vlogging. You can wear anything you want. You can do anything you want. Nobody would tell you how you should live your life the way they wanted you to live your life. It's about you. It's how you want to say things or tell stories. Just be factual. Well, anyway, ito na nga. Andito tayo ulit sa auto and i-share ko sa inyo yung experience ko sa pag-climb ng Mount Pantalingahan. Very limited lang din kasi yung nakikita kong nag-share ng mga stories nila na umaakyat doon kasi hindi rin siya among the most visited places in the Philippines or hindi siya among the most visited mountains in the Philippines. Unlike sa Mount Apo na laging inaakyat, hindi rin siya katulad ng Mount Pulag na blockbuster palagi, ng Mount Talamitam or Batulao na ang dali-dali mo lang puntahan at madali-dali lang din yung trail. Ang Mount Pantalingahan ay located sa Palawan and it's in the south part of Palawan. Kumbaga, hindi ko na siya masyadong maalala kung from Puerto Princesa, 5 to 6 hours yung biyahe via van to jump off, ganyan. Pero malayo siya kasi init ang puwet namin nun Tapos may stopover yung van bago kami nakapag-start mag-trek ng mga kasama ko. So, ito na nga, bago ko simulan yung adventure proper, simulan muna natin doon sa preparation ng selection ng mga pwedeng mag-join doon sa event na yon. Ito nga palang event na sinalihan ko ay organized by Sir Jerry Rementilla na kilala din siya sa mountaineering community or climbing community na nag-organize ng mga non-traditional trails or hindi masyadong inaakyat na bundok dito sa Pilipinas. Medyo ang forte niya or specialty niya ay yung mga major climbs. So yun, prior dun sa event na yun, sumali muna ako sa paakyat niya sa Pico del Oro via Marami, yung Mount Marami Trail to Pico del Oro Traverse. Ang Mount Marami, Pico del Oro Traverse yun, malayo-layo siya. Kasi yun sa mga, hindi naman sobrang hirap, pero challenging din kasi yun yung first time ko mag-overnight na climb. Parang yun kasi yung pre-climb or qualification climb niya para malaman kung papasa ka or magka-qualify ka dun sa mga minimum requirements niya kapag nagkaroon siya ng major hike. So yun, sumali ako dun sa Mount Marami to Mount Pico del Oro Traverse Trail na climb. Tapos dun ko nakilala yung mga Team Gewang. So ayun, nagtanong ako sa kanya kung pwede ba sa mga susunod kasama ako sa mga major trail, ganyan. Pwede naman, pero kailangan ko pang mag-train. So ayun, isa sa mga ginawa ko noon,
syempre, nagte-trail run ako, tapos nagro-road running ako to develop my cardio, ganyan-ganyan, etc. Tapos, medyo nag-lean din ako nun kasi from 65 kilos, naging 58 kilos ako nun. Tapos, bago kami umakyat ng Mount Mantalingahan, ano yun yung event ng Mount Pico del Oro Traverse, parang mga May or April ng 2014, mga ganyan. Tapos, ayun, nag-climb kami doon. Tapos, ng 2014, may isa pa siya uling event, si Sir Jerry, ng 5 Picos. Ito naman, kasama ko sila Dis, at yung iba ko pang mga kasamang trail friends. Anyway, ayun na nga. So, ayun, yung 5 Pico Traverse, overnight din siya. Tapos natulog kami sa Silangin Cove. Tapos yun, parang yung both climbs na yon, yung Mount Marami to Pico del Oro Traverse overnight, tsaka yung 5 Pico Traverse to Silangin Cove, yun yung naging pre-qualifier ko para pwede akong isama ni Sir Jerry doon sa Mount Mantalingahan. Kasi considering na yung Mount Mantalingahan, based on readings and reviews ng ibang mga tao na nababasa ko at napapakinggan ko, hindi siya simple climb lang. Isa siyang medyo delikadong climb kasi bukod sa technical nga daw yung trails, tapos hindi siya masyadong inaakyat, so may pagka-exploratory yung climb na ito. Pinaghandaan ko na yung upcoming na Mount Mantalingahan climb. Nung year na yon, 2014, kasi yung event ng Mount Mantalingahan, parang siya January 2015, yun na, come this 2015, malapit na, we were invited in a pre-climb meeting. Si Sir Jerry kasi siya medyo stricto siya, lalo na kapag ka mga seryosong akyatan. Hindi ka pwedeng pupunta ka lang basta-basta. Ino-orient ka talaga niya kung ano yung mga expect mo, ano yung dapat mong paghandaan, ganito, ganyan. Meron kami noon division ng groups. Sinama niya ako sa grupo, per 3 kami, parang inarrange niya yung group by 3s. And ang kabady ko noon, si Oyoboy Barbero, tsaka si Ses Katangal. Tapos, ayun, okay na. May group na ako, no? Isa sa mga pinagawa rin sa amin ni Sir Jerry is the malaria shots, anti-malaria shots. Kasi itong area na to ng Palawan, yung Mantalingahan, yung Brooks Point, tsaka Ransang Rizal, isa sila sa mga napapabilitang infested ng malaria mosquito. So yun, as a precaution, required yung mga aakit sa bundok na ito na magkaroon ng anti-malaria shots. Tapos yun, ako yung sa akin, ang tinake ko noon ay tablets na anti-malaria. Hindi ko na maalala yung dosage, pero you can check with your doctors kasi kailangan yun yung med certificate tsaka yung anti-malaria shot. Sa iba yata merong shots talaga, syringe. Hindi ko sure, pero yung sa akin kasi tablets. Then, ayun nga pala, yung tablets na yun, medyo malakas siya. Minsan nakakahilo siya. Minsan may side effect siyang nakakasuka, ganun. So, be careful lang din. At saka dapat kumakain ka ng tama bago ka uminom nun. Came the climb proper. Ako, si Oyoboy, si Ses, tsaka ako. Sabay-sabay kami ng flight. Pare-pareho kami ng eroplano sa AirAsia, and pare-pareho din kami na na-delay ng flight. Isa din pala sa dapat yung tandaan, huwag kayo magbubuk sa AirAsia, lalo na kapag major climb. Kasi ito nga, nag-AirAsia kami, tapos sobrang delayed namin. Di na kami nahintay ng grupo, nauna na silang mag-start trek. Kami naman, nila Oyoboy at saka nila Ses, naiwan kami sa airport kasi yung flight namin delayed ng bonggang-bongga. Pero ito ang maganda kay Sir Jerry. Kahit nauna na sila, ini-instruct niya kami kung paano yung dapat gawin para makahabol kami.
Which is, ayun, nagstay muna kami sa isang inn. Tapos kinabukasan, bumiyahe kami, sumakay kami ng van, papuntang Ransang, Palawan. Tapos umaga na kami dumating doon, may naghihintay na sa aming guide. Hindi si Kuya Binoy. Si Kuya Binoy, kasama yata siya nung nauna na group, si Sir Jerry, yung group nila. Marami na sila doon eh. Parang I think nasa more than 12 yung group namin eh. Tapos kami, nila Ses, tsaka nila Oyo Boy. Ang kasama pala namin, yung kapatid ni Kuya Binoy. Nakalimutan ko yung pangalan niya eh. Basta yung kapatid ni Kuya Binoy, nag-guide sa amin hanggang sa maabutan namin yung first night campsite ng group. Wala naman, hindi naman ganun kahirap yung trail nung time na yon. Sakto lang. Parang kung maikukumpara ko, yung first night namin sa trail, isang mountain ko ba makukumpara? Parang ano lang siya, Mount Marami. Mount Marami trail lang, ganun. Yung paakyat ng long trail ng Marami. Meron kasing trail ng Marami na maikli lang, merong trail na mahaba. So, para siyang yung long trail ng Marami. Basta may isa siyang bahayan eh. Para siyang village. Okay naman, para siyang yung old trail ng Marami. May trail naman, maayos naman. Tapos may tinawiran ka lang na isang punong nakatumba. Yun yung tulay. Maikli lang naman siya, kaya hindi naman masyadong nakakatakot. Yun. Came the second night. Dito na nagsisimula sa second day and third day yung mga trails na bangin-bangin, mga cliff, tapos ridges talaga, mga yon, nadaanan mo yon. Pero ayun nga, kasi at that time, isip bata pa ako, tapos hindi pa ako sa age, ayun nga, sinasabi ko, ako ay very prepared physically, yung mga gamit ko, okay naman, kompleto, pero ang problema ko noon, mentally, hindi ako maayos. Matatakotin talaga ako kasi ayokong maiiwan sa trail, ayokong mag-isa, gusto ko nakikita ko yung mga kasama ko. Hindi ko na maalala kung 4 or 5 days eh, pero parang 4 days nga yata or 5. Either. Or 4.5 days kaming nagte-trek. Ano siya eh, iba-ibang klase ng terrain yung madadaanan mo eh. Pero, no time nga na yun, may time na umiyak talaga ako kasi sabi ni Sir Jerry, ano daw, gagabihin daw kami sa trail kapag hindi kami nagmadali. Ang problema ko doon, magpo 4 PM na, tapos yung backpack ko, wala doon yung mga ilaw. Wala doon yung headlight, yung flashlight. Nasa group backpack na pinadala namin sa porter namin. Sabi ko, hala, ba't ganun? Ang ending, ako walang nagagamit. Wala, iyak talaga ako. Sobrang nagra-rush na ako. Tapos nagra-rush ako na yon, nagkamali pa ako ng dinaanan. Alam mo yung, bumaba ako sa bangin. Dapat pala sa gilid lang dadaan. Pero, doon ako bumaba sa trail, pababa ng bangin. Kaya, sabi ko, help, help, wala akong kasama. At sabi ng mga kasama ko, uy, si Dayan yun na. Nakita nila, uy, andun lang pala sila. Mali pala yung dinaanan ko. Tapos yun, di nag-backtrail ako. Pero ang hirap, kasi bangin talaga. Madaling bumaba, pero mahirap akyatin. Kasi ang mga kinakapitan mo lang sa area na yun, mga ugat. Yun yung trail na maugat. As in, ang kakapitan mo talaga mga ugat. Tapos marurupok na flooring ng ugat. Ganon. Kaya dapat mag-ingat ka kasi lulubog ka talaga sa kailalim-laliman ng bangin. Tapos, yun, dire-diretso lang kasi hindi naman ako iniwan ng mga buddies ko. Sila Oyo Boy tsaka si Ses, kaya mahal na mahal ko yung dalawang yun kahit noon ko lang sila nakilala sa climb na yun. Tapos, ayun, basta ang technique lang daw kasi doon kapag daw major climb, dapat marami kang pagkain. So, ayun, marami kaming dalang pagkain. Hindi kami nagugutom. Ultimong trail food namin, rice. Lala si Oyo Boy. Meron siyang trail food na kanin, tsaka longganisa, gano'n. So, yun.
Dire-diretso lang kami hanggang makarating kami dun sa isang campsite bago mag-summit. Yun, hindi naman kami inabot ng gabi. Medyo pinakabalang kami ni Sir Jerry, which is okay naman din kasi kung hindi niya sasabihin yun, hindi kami mag-rush at magdo-double time sa pag-trek namin. Tapos yun, okay naman. Sa campsite na yun, payapa naman. Pero yun nga, parang may mga baboy damo na maliliit sa paligid. Kasi nung natutulog na kami, naririnig ko may ik. So, ang binibilin lang sa amin, huwag kami mag-iiwan ng gamit sa labas. Kasi pag nag-iwan ka ng gamit sa labas, baka mawala yun tangayin ng mga baboy ramo. Isang day na to, either third or fourth day na to, yung inakyat namin yung summit. Sa summit na to, okay naman. Actually, alam nyo, ito yung first time na nakaakyat ako sa mountain na, alam mo yung naramdaman mo yung, basta meron siyang hiwaga feels. May pagganon siya sa akin. Or dahil sobrang lakas ng hangin, kapal ng ulap, tapos, alam mo yung ginaw na ginaw ka, ganon yung, na yon, yung mountain na yon, yung naparamdam niya sa akin. Kaya nga sabi nila, nung sinasabi nilang mahiwaga yung mountain na yun, naniniwala ako kasi talagang naramdaman ko yung kilabot sa mountain na yun. All throughout the climb, ganun yung nararamdaman ko. Bukod pa dun, syempre, sa nakakatakot kasi, syempre, may mga balita ng mga rebelde na nananahan dun sa lugar na yon kasi 'di ba bundok siya, hindi siya pinupuntahan ng kung sino-sino. So it is really very important na meron kayong mga guide and porter or locals na kasama kasi they will guide you. Ganun. Ang tindi nga ng mga porter and guides, nakatsinelas lang sila. Tas minsan pag hindi sila komportable dun sa tsinelas nila, hinuhubad nila yon, nakapaalang sila. Grabe, napaka tibay nila. Kaya yun, nung natapos namin yung binilan namin ng tsinelas yung kasama naming porter. Meron isang trail doon, nung nagtatraverse na kami to pababa ng pang fourth yata na day to, yung pababa na kami. Ito yung pinakamatindi kasi yung downhill na yon, as in siya ridge. Ito dito kami galing. Ganyan, para siyang, tapos, eto siya, yung bababaan mo ganyan. Hindi man lang siya slope na ganyan siya, oh. Tapos, ang pababa namin, paupo na pababa. Tapos, dasal na, Lord, sana mabuhay pa ako kasi hindi alam ng nanay ko na pumunta ako sa bundok na to. Yari, ganun yung, yung eksena nun. Kaya, talagang kapit ako. Sabi ko, dahan-dahan, hindi na baling mabagal basta buhay ako makakauwi at makakabalik sa Manila. Tapos, ayun, okay naman, nabuhay naman ako. Pagbaba namin doon, ayun, lahat madali na lang. Ang mahirap lang na part, actually, doon, kasi sa daming bundok, may iba't ibang peak na tinatawag doon. May iba't ibang pangalan yung bundok na yun. Ang biro nga nila, hindi lang naman isang bundok ang inakyat namin. More than 30. Kasi yung mga peaks may pangalan siya. Depende sa sitio at bayan. Sitio o lugar na nakakasakop sa kanya. Tapos yun nga, yung descent niya ay hindi naman masayang descent kasi every time na bababa ka, meron pa ring uphill. Rolling siya hanggang sa makababa ka, doon na sa kabababaan. And, ayun, hanggang sa natapos na yung climb namin, yung last part na yun, hindi na nakakatakot. Sakto na lang. Pero, sobrang haba ng trail na yun. I'm not sure kung ilang kilometro, pero ramdam ng katawan ko nasa mga around 50 kilometers siya overall eh. Tapos yun, bumaba na kami. Ang traverse route namin to Brooks Point, Palawan. Sa Brooks Point, okay lang naman. Tahimik yung lugar niya, napaka-probinsya. Tapos may dagat. May dagat dun sa area. And yung mga noodles nila, noodles ng Maggi. Yung mga mabibili mong brand sa Malaysia, ganon. Yung mga brand na hindi mo mabibili sa Pilipinas, ganon. Kasi sabi nga nila, yung daw area na yon na part, yung Brooks Point, sobrang lapit niya na sa Malaysia. Kaya mas gusto nilang mag-angkat na lang ng produkto sa Malaysia kaysa bumili dito sa Manila. Kung ikaw ay bago pa lang at gusto mong umakyat sa
mantalingahan, I suggest or I recommend na mag-training ka ng long distance run or kaya mag-practice ka muna ng multi-day hike. Psychologically, you have to be really prepared. Kasi ang daming challenges doon psychologically. Minsan ayaw mo na. Meron pa kaming kasama noon before na napilay siya. So, very challenging yun. Parang mid or halfway ng climb namin, napilay na siya. Nagkaroon na siya ng injury. So, iniinda niya yun hanggang sa matapos yung climb namin. And buti, nakatapos kaming lahat ng safe. And yun, okay naman. Sabi ko nga, ang isa sa mga key ng successful na climb, unang-una, dapat well-briefed yung mga climbers. Pangalawa, you were with people who can stand by you or who will stand by you kapag may difficult situations na. 3, dapat well-prepared ka physically, emotionally, mentally, holistically prepared ka. Gear-wise, kompleto ka. Para whatever happens, tulad nung nangyari sa akin, pagkakamali ko yon, iniwan ko sa backpack ng porter namin yung gamit ko ng ilaw. Kasi sabi ko, kuha lang kayo dyan pagka kasi ang estimate kasi ng mali kahit sabihing maaga kayong makakarating sa campsite or yung target time ng campsite, dapat palagi kang merong ilaw at gamit pansarili sa backpack mong sarili. Kasi you'll never know what will happen. Paano kung naligaw pala ako nun? Tapos, wala akong gamit, 'di ba? How will I survive? So, yun. What else? Dapat talaga paghandaan mo, and yung grupo na sasamahan mo, pre-selected rightly. Hindi sila yung tipong madaming reklamo at hindi nila alam kung anong pinapasok nila. Malaking bagay yun para mag-survive ka sa major climb. Yun nga. Dapat yung mga kasama mo alam nila kung ano yung pinaggagawa nila, ano yung pinapasok nila. Hindi siya yung mga happy-go-lucky climbers lang. Hindi ganun dapat. Tsaka yun, what makes a climb successful, yung team leader nyo, syempre. Dapat yung team leader nyo, alam din kung ano yung ginagawa niya. Kilala yung mga taong kasama niya. At tsaka, may leadership ability na akma para sa grupo na yun. Kaya niyang i-manage yung grupo kahit magkaroon ng problema o aberya. Ayun, dapat din reliable yung leader nyo, yung team leader nyo. Or organizer din ng group. Dapat ganon. What else? Ayun. Overall, it was a successful climb. And ayun nga pala yung dapat yung tandaan. Kapag pumunta kayo sa lugar na may napapabilitang malaria infestation, hindi kayo pwedeng mag-donate ng dugo up to 1 year. Yung sa akin kasi noon, sabi sa akin nung doktor, gusto ko mag-donate after dahil may blood donation drive dun sa company namin. Gusto ko mag-donate, pero nung sinabi ko na galing akong Palawan, pinagbawalan ako. Sabi na, sige, after 1 year na lang or 2 years para sure na malinis talaga yung dugo mo or hindi ka nagkaroon ng malaria or something. Though sinabi ko naman sa kanya, meron akong anti-malaria shots. Ayun, just to be sure, kasi yung dugo mo, syempre, ipapasa mo yun sa ibang tao, 'di ba? So, para safe din sila, instead na makatulong ka, baka makaharm ka pa sa mga tao yun. Anyway, ayun. So, yan lang, share ko. Syempre, pera. Kailangan mo mag-ipon, paghandaan mo yun, kasi hindi naman siya mumurahing climb, yung mga ganun. May airfare cost, tapos, budget, pagkain, gears, yung mga medication, ganyan. Basta, pag major climb, dapat paghandaan mo talaga. Holistically, pati financially, dapat ready ka. And, yun lang. Simula nun, na-addict na akong umakyat. Sabi ko, kung ito nga kinaya ko, ano pang hindi ko kakayanin. Well, yun lang. That's it for today. And, see you later or tomorrow on my next vlog. Bye!